Tingnan niyo naman at may napapasayaw pa nga sa music na ipinlay ko. Hello mga mami, for today's video, tara samahan nyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Pagising ko nga kaninang umaga, sobrang sakit ng sintido ko. Kaya naman napahid na agad ako nitong massage rub creation spa essential. Alam niyo pa mga mami na para sa akin ang lakas makawala ng stress nito. Malapit na rin kasi ako magkaroon kaya siguro ganito. Tapos paglabas ko nga ng kwarto, itong hayong bumungad sa akin. Ayan nga at ang dami na namang labahin. Maaga rin ako nagising ngayon mga mami dahil nga si Kuya Ken ay maagang umalis. May dayo pa rin siya ngayong araw para nga doon sa division meet. Pinunasan ko na naman nga ang mga nguso ng mga batang ayan at pati na rin ang mga paa. Tapos ay magbukas lang muna ulit tayo ng bintana para pumasok yung blessing. Naginit na rin agad ako ng tubig mga mami para nga makapagkapi na. Marami tayong gagawin today kaya kailangan natin ng energy. Dahil nga yung bigat ng katawan ko, feeling ko hindi makukuha ng maligam-gamuna na tubig. Kaya kailangan ko na agad ng pang-pull energy. Mainit <laughs> pa naman yung kape, hinuga hugasan ko na lang muna yung mga nandito sa lababo. Isang nilagang itlog lang pala yung dinala ni Kenta at ito nga iniwan pa sa akin yung isa. Kung mapapansin nyo nga, antok na antok pa nga ako sa mga oras na yan, kaya lang kailangan talagang kumilos. Ganyan talaga si Tanggol kapag nakikita kaming nakaupo, lalapit agad. Kung minsan nga ay kakalong pa yan. Maya maya naisip ko maaga na makapaglinis at maaga ring makatapos. Binisita ko nga itong kwarto ni Kuya Ken at very good naman at kahit paano inakaligpit ng higaan. Ayaw nga niya na binubuksan yung bintana na dahil wala naman siya, ay bubuksan ko na lang muna. Habang wala pa namang hangin at wala pang papasok na alikabo. Naghilamas na lang din muna ako mga mami at pagkatapos ay brush. At alam niya na, bago ang lahat. Una ko nang ginawa ay ang bisitahin ulit itong ilalim ng mga sopa. Alam niya naman yung mga alikabok ay lagi na lang nakatambay sa ilalim na yan. ko nga sa bandadiya na eh. ito namang maliit na sopa ang iliisod ko para nga dito naman ako magwalis. Madalas sarado nga yung pintuan namin. Pagkapagpag -pag -pag ko nga sa sopa ay ibinalik 'Lang 'yan dyan sa dati nilang pwesto. At inilabas ko na lang muna din itong mga libagin doon sa may kubo. Um, mapapansin nyo nga may parcel na naman nga ako diyan sa ibabaw ng lagayan ng TV. Inalis ko na lang muna 'yung mga nakapatong dyan sa ibabaw ng TV rack at pupunasan nga natin 'yun. Alam nyo ba mga mami na dapat ganyang wallpaper nga ang ilalagay ko diyan sa may pintuan? At try nga lang ako ng dalawang piraso, medyo pricey, kaya naman 'nung nakita ko nga ang ganyan, ayan ay, na ngayon chineck out ko. Kita nyo naman nga at dalawang pinto na 'yung nalagyan ko, marami pa nga 'yung natin. Tira. Pinispisan ko lang din muna mga mami itong likuran ng TV. At pinunasan ko na rin itong speaker. Naisip ko nga na magpatugtog muna para naman nga ako ay sumigla-sigla. Tissue paper na lang ulit yung gagamitin natin pagpupunas para nga pagkatapos ay tapo na. Hmm? Hindi naman sa pagiging tamad mga mami yan kasi ang nakita ko na less hassle nga sa paglalaba ng mga basahan. Kawalis-walis ko nga diyan mga mami ay binalik ko na lang ulit yan sa kanilang pwesto. Tapos ay pinagpapalik ko na lang din muna mga mami yung mga lagayan ko ng kung anik-anik diyan sa ilalim. Pinunasan ko na rin ang parting yan para bago ko ibalik itong electric pan at higaan nila topi at tanggol. At yung mga parcel na yan mga mami ay one time nga ay maa unbox rin natin yan. Hindi nga ako gumamit ng map ngayon mga mami at mas nai-enjoy ko nga ang pagpupunas ng saig ng pakamay at papa -a. Iba rin kapag may tugtugan at napapasayaw pa nga. O ba diba nakakawala ng kapo. Pagkapunas ko nga ng buong saig mga mami ay niwalisan ko lang Apos, ulit. Tapos ay pumasok nga ako ng banyo para dito naman maglinis. Palagi ko naman sinasabi sa inyo mga mami na ang banyo nga ay araw-araw kong nililinis bago ako maligo. Kaya naman saglit ko lang nilinisan yan at ang importante nga linisan para sa atin ay ang pinakabawi. Kaya maya naman ay dumating nga itong si Daddy Ajay na may dalang pang ulam. Yung favorite ko nga daw yan kaya alam daw niyang hindi ako tatama ring magluto. Hipon kasi talaga yung paulam ng Daddy Ajay. Hindi talaga ako tinatamad magluto. Sinong hindi tatamarin rin ay hipon niyan. Tinapay na nga raw lang muna ang kakainin niya kung hindi pa raw ako makakapagluto. Nanyo naman yung dalawang kuliti ha? nga sa hangang-hanga sa dardi nila. Ayan nga yung rikadong binili niya, dalawang kamatis na gold at dalawang sili. Alam kasi na meron pang sibuyas dito sa may rep kaya hindi na rin siya bumili. Naglagay na nga ako ng sinigang sa sampalok at maya maya nga inalagyan ko na rin niya ng konting patis. Ayaw kasi ng daddy Ajay ng maalat kaya naman tinansya-tansya ko na lang yung alat niya. Nung makakulong nga inalagay ko na rin yung kangkong at pati na rin yung siling green. Maya -maya nga ay pinatayan ko na rin yung apoy. Alam ko nga nagugutom ng daddy Ajay, kaya nga ito nga at maghahain na nga ako. Siyempre, Valentine's Day bukas, kaya magpapagood siya tayo ngayon. Kahain ko nga mga mami, ay inaya ko na nga itong si Dade Ajay para kumain. Tara mga mami, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Pinag-uusapan nga namin dyan yung Valentine's Day. Pero yung pagpaparinig ko nga dyan mga mami ay charot-charot la. Sa amin namang dalawa mga mami ay wala nang uka-okasyon. Minsan nga kahit wala namang okasyon ay kumakain sa labas o kaya naman magagala. Kaya naman para sa amin ay normal na lang yung mga okasyon na nagdadaan. Ang mahalaga ay eh, nagmamahalan tayo palagi at nagre-respetuhan. Anyways mga mami, medyo napadami na naman nga itong daldal -dal ko. Hindi nga ako makontento sa kain ko, kaya naman kumuha ako ng patis at ng lemon at ayan nga yung sasansawan ko. Total at tapos na rin naman kumain yung kasabay ko. Paano ba naman yung si Daddy Ajay ayaw na talagang magmaalat ako? Tingnan nyo naman yung si Topi, galit na galit, eh hindi naman pwede sa kanila yan. <laughs> tapos nung nakaligo na nga ako mga mami, ay eh, naglagay lang ako nitong lip -team. Para naman gumanda magaganda tayo ng kaunti. Ibababa tiyan. ko lang muna itong kurtina at baka may sumilit. I-share ko nga sa inyo mga mami itong nabili ko na pantulog doon sa TikTok. Three na pantulog na nga yan mga mami. Meron na nga siyang kasamang short at pajama. Alam nyo ba mga mami na ang ganda pala ng tela niyan at ang lamig-lamig lang sa katawan. Size medium nga yan mga mami at kasyang kasya nga sa akin. Tingnan nyo naman mga mami at swak na swak nga sa katawan ko. Ayoko rin kasi na masyadong pite. Kaya para sa akin okay na yan at hindi masyadong halata yung bilbil ko. Tapos ray ko ngatin mga mami na itak-in siya. Tingnan nyo naman at pak na pak nga yung puwet ko dyan. Tapos ganyan naman siya kapag pajama yung isusuot nyo. 4'11 o oh, 5 feet lang naman yung height ko mga mami pero saktong-sakto sa akin yung pajama. Tapos ray ko na rin na itak-in yan. Hmm, pak. Pak, pak. Siya bet nyo rin mga mami, ilalagay ko na lang sa comment section yung link or sa yellow basket. Yun lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching. See you on next vlog.